5Ber eSIM. Ang dami siguro sa inyo nagtataka kung ano nga bang klaseng SIM card ang meron dito. This is called a eSIM manager. So, ano nga ba trabaho nun? Siguro probably you have an eSIM. Pero yung next device mo, walang eSIM capability. Like, let's say, yung mga more budget-friendly device, walang eSIM capability. So, what you can do is bumili ka nitong 5Ber SIM na to and I'll tell you paano gamitin siya after this quick intro. Now, itong 5Ber na eSIM comes in different variants. So, I have here is the standard package. Meron tayong premium package. And meron tayong ultra package. So, ano nga ba pinagkaiba nila? Siyempre, except the price. But kung gusto nyo makita ko yung exact na presyo, I'll be linking on the description box below kung saan siya pwede mabili kasi nagbabago-bago ka ng presyo. Now, ang standard package is pwede mong gamitin sa mga Android devices and it can host up to 2 na eSIM. Ang premium package is the one that I recommend which can host up to 15 na eSIM which is perfect sa mga tao mahiling mag-travel. So, let's say meron kang eSIM from Hong Kong, from China, from Taiwan, from Japan, and wherever in across the world, na madalas mong pinupuntahan, hindi mo na kailangan to tatanggalin mo yung eSIM, so i-unbind mo, babind mo uli. So, hassle yun, yung QR code. So, dito, i-host mo lang dito sa eSIM na ito. 15 eSIM. So, I mean, ang dami na nun, di ba? So, pag pupunta ka, let's say, pupunta ka sa Hong Kong, what I'll do is papasok na sa 5Ber eSIM na app, click ko lang yung kung anong country pupuntahan ko na eSIM, yun. Ganun lang kasimple. Sobrang easy. Ano nga ba itong ultra package na ito? This one is para sa mga iPhone users. Dati kasi, it used to be itong dalawang package na ito. Right now, support na rin nila ang iOS. Finally. Now, probably one of the troubleshoot na gusto ko i-share sa inyo is that sometimes hindi siya gumagana sa SIM 2 slot ng mga Android devices natin. And mas gusto ni 5Ber na ilagay mo siya sa SIM 1. I'm not sure kung bakit, pero I've encountered this problem during my installation dito sa 5Ber eSIM. Kasi syempre gusto ko ilagay yung primary SIM ko si Globe, yung primary number ko. Yung 5Ber eSIM ko, syempre pa-switch ako kung anong mga SIM na gusto kong gamitin. Nilagay ko sa SIM 2, hindi niya ma-detect. So, nilagay ko sa SIM 1 and na-detect niya. So, ngayon, I'm forced na 5Ber eSIM ang SIM 1, SIM 2 ko ang regular SIM na lagi yung ginagamit. So, just a quick tip lang in case na yun din ang naging problema ninyo. Now, another good thing na gustong-gusto ko rin dito sa kanya is sobrang niyang easy bumili ng mga packages pag nagta-travel ka. Gusto kong punta ng Hong Kong, meron siyang mga packages na makikita mo. All you need to do is go down below, click mo lang, and doon i-offer niya siya yung mga different brands na mga carrier na nagpo-provide ng international data. So, I did try si Mogu eSIM and bumili ako ng data going to China. And I think it's 8 gigs of data for 7 days. And yeah, good enough for my 5 days travel to China. Okay na okay siya dahil the moment I step into China, pag on ko na itong 5Ber eSIM ko, sinwitch ko siya doon sa China, sa Mogu, nakasagap agad siya ng signal. And best of all, mabilis, I think nung nag-speed test ako doon, pero I forgot to record it, na umabot ako ng roughly mga 600 Mbps, sa around Shanghai. So, in the city proper, while I was on the road, wala na, natrip ako na mag-speed test. Maganda ang kind of speed, Perfect na perfect siya for traveling. And once again, nung pumunta naman ako ng Hong Kong, ginamit ko rin naman uli siya. Siyempre, ayaw mo na yung hassle na pagpunta mo ng Hong Kong, bibili ka pa ng SIM card sa 7-Eleven, kakabit mo pa sa phone mo, i-activate mo pa, mag-SIM card registration ka pa, tapos maglo-load ka pa ng data. It takes time, magsasayang ka ng roughly 30 minutes sa airport just to be able to get yung data. Unlike ito, si 5Ber eSIM and partner with Mogu, pwedeng-pwede mo na. All you need to do is select mo lang sa loob. Ibabayaran mo lang siya. Either you pay via credit card or other payment method available. For me personally, sobrang useful ng 5Ber eSIM dahil I have several eSIM na number, and kahit local lang siya, i-host mo lang lahat dito sa 5Ber eSIM. Wala ka na magiging problema. Hindi mo na isipin ng QR code mo na sa mo nilagay. All you need to do is just save, store it, everything here. Select mo lang kung sinong gusto mong i-select. Ganun lang. Ganun kasimple lang. Hindi mo na yung papansin yung hassle na mag-uninstall ka ng QR every time, bind and bind sa inyong smartphone na may eSIM capability. And perfect din to para sa mga phones na walang eSIM capability. Sana may natutunan kayo dito sa 5Ber eSIM. And kung gusto naman malaman kung saan pwede mabuild yung 5Ber eSIM, I'll link it on the description box below. And if you like this video, don't forget to share it to your friends. And a quick sub to this channel is definitely awesome. I'll see you in the next one. And so, ako para si Richmond, and you're watching Gadget Sidekick. What's up? Like and subscribe to my channel. Don't forget to hit that notification bell. For one of my latest uploads, click the dito. And for one of my popular uploads,
click here.